What are you doing? Open a box. Unboxing? Unboxing. Hirap. Hirap buksan. Ito, hirap. Galing naman. Galing naman ni Orion. Careful. Hi. Open next unboxing. Ito. Vacuum nga. Wow. Ang ganda. Ano to? Ay, ito. Ayan. Ito. Lagay mo na dyan. Kunin mo na yung vacuum. Vacuum. Bigat na eh. Bigat. Bigat? Hindi mo makuha? Hindi. Bigat na eh. Okay. Tayo ako. Oo. Yan. So ngayon, tatry na natin yung ating Deerma vacuum. So, ito siya. Naka-plug na siya. Deerma Dust Mite Vacuum ang tawag dito. So, meron pang ibang type ng Deerma vacuum. Pero ito kasi yung para sa mga bed at saka para sa couches. Ganyan. So, try natin siya. Ayan. So, may mga nakuha tayong mga dust. Ayan. Ayan siya. So, medyo maingay lang siya, pero gano'n naman talaga yung mga vacuum. So, and then, medyo uminit ng konti yung couch kung saan natin na vacuum. Ayan. Kasi meron din siyang UV light dito.